ngayon. Ilang taon ka na po? 72. 72? Wow, napakalakas nyo ah. Pero balita po di ba natin may bagyo, pero laban pa rin yung handaan. Pwede po ba kaming pakikain? Pwede po. Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit ka umuulan, eto pa rin kami, patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Kung kanina nga hapon ay nasa Magaraw kami, ngayon naman ay pupunta kami sa Minalabac, Camarines or upang sorpresahin ang isang napakabonggang nanay na swak na naman na bibigyan natin ng sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong gabi. Meron tayo dito Ferrero Chocolates. Meron tayong red ribbon cake, syempre hindi mawawala yan. Meron tayong hot air bubble balloon na may happy birthday mama. Meron tayong 5 feet stuffed toy. At syempre meron din tayong balloons na nasa loob. At syempre meron tayong chocolate bouquet na may 6,000 pesos naman nakasama. At syempre, haharanahin din siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. So talaga naman suwak na naman at sobrang saya na naman siguro ng makakatanggap ng regalong ito. Tapos tara na't kilalanin na natin siya. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Tara na't pumunta na tayo ng Minalabac! Samahan niyo akong sorpresahin ng ating lucky nanay for tonight. Hello po. Hello. Andito po si Ma'am Feliz sa Boliar Colony. Kayo po yan, ma'am? Ay, ma'am, may ano po, binibig po ako kasi Ate Angel. Bali po kayo nagpa-deliver lang po kasi sa amin ng mga pagkain po para po sa inyo. Bali po ipapareceive na po namin sa inyo po na mapangalan. Okay po ba yun? Pwede po ba kayo sumama sa akin? Prepare pa kayo na natin. Cash on delivery yun. Prepare pa kayo na natin. Wala naman po kailangan. Sasama lang po kayo sa akin na kakaunta lang po kami sa inyo. Dali po ba may payong kay nanay? Payong daw, ay, dito? Payong ka po. Payong po ako ng payong. Sige na, tara na po. Tara, ma. Masahin ka, ma. Ano ko ba, ma? Masahin ka. May iba pa kita. Ma, masahin ka. Dito ka, mami. Oh, dito ka, mami. Dito ka po. Ano kaya yan? Dito ka po. Kaya po ba ni mami tumayo mag-isa? Wait lang po, mami. May nag-video po kasi sa likod. Wait lang po. Mami, dito ka po, mami. Pwesto ka po dito. Dito ka po. Ayan. Mami! Ano po bang araw ngayon at baka
parang may handaan dun sa loob. Saan mo pa sa ano ka, pang post? Birthday ko kasi ngayon. Ilang taon ka na po? 72. 72? Wow, napakalakas nyo ah. Pero balita po, di ba natin may bagyo, pero laban pa rin yung handaan. Pwede po ba kaming pakikain? Pwede po. Pwede. Bago yan, may papakita lang po kaming regalo po para sa inyo. Handa na po ba kayo? Handa na po. Handa na, naiiyak na si Mami. Sige, payungan nyo muna payungan nyo si Boss. Ayan, may payong dito. O, sige, ito na lang. Ay, ito. Nasaan si ano? Ayan. Mami, isang ka lang dito, Mami. Ayan. Ako na lang dito sa maputi. Ready ka na po ba? Ready ka na po? Opo. Ready? Okay, Mami. Tutulungan kita magbukas ha. Maulan kasi. Magbabatrik ng ulan na. Sabay tayo, Mami. 1, 2, 3. Bukas, Mami. Ops, isog po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, mag-isip ka dito kami para di ka maulanan masyado. Ayan, Mami, happy birthday po. Kami po ang JFS Petals and Services at gusto lang po namin iparating ang regalo namin sa inyo mula po sa inyong anak from Qatar. At syempre, gusto ko pong ipasuot natin tong sash na to dahil kayo ang reyna kahit may bagyo. Laban lang sa handaan. Ayan, Mami. Para po sa inyo yan. Natanggal lang po yung stapler pero para sa inyo po talaga yan, Mami. At syempre, tanggapin niyo po tong chocolate bouquet, pero hindi lang yan chocolate dahil meron din po yung 6,000 pesos para po sa inyo. Tanggapin niyo po yan, Mami. At syempre, yung letter natin, pwede pa abot ng letter natin. Ayan, meron ka pa dyan, Maming stuffed toy. Meron ka pang hot air bubble balloon. Meron kang cake at may Ferrero at syempre, haharanahin ka din po ng aming surprise haranista na si Kuya Gab. Pero doon na lang sa loob. Pero bago yan, Mami, meron akong gustong basahin na letter para po sa inyo. Okay lang ba, Mami? Okay. Sige. Pwede kayo dito, Mami, maupo. Ayan, upo kayo, Mami, para hindi kayo mapagod. Ayan. So, meron akong gustong basahin na letter po para sa inyo. To my one and only dear Mama, I may not have anything special that I could give, but you know how much I love you. And above all, I thank the Lord for giving you another year and life as always. For the best in your physical and spiritually, I want you to know po, Ma, I often say I love you so much. But deep in my heart, I will always love you as my mother no matter what happened. And you are my life, my forever, and as we know, you will never give up on me during my ups and downs, especially for our family, and you never tempt to push me away of your life. This is my choice, why I'm here for the family, despite of all mistakes. Mama ko, want you to know, you're all the best mom, you're the best mom in the world. And as we know, Papa is in heaven. Happy for your birthday and watching us and guide you always. And want you to know, you and Papa, and we soon very lucky to have us your Mama and Papa. And I will want you to always be, and I want you always be on my side. I love you, Mama, and I really miss you so much. Hugs and kisses. Again, happy birthday. Wishing you a good health always. God bless you. It's me, your loving daughter, Beverly from Qatar. Oh, malabagan naman natin si Mami. Mami, kamusta po yung nararamdaman nyo ngayon na kahit may bagyo, tuloy-tuloy ang laban? Kamusta po? Happy. I'm so happy! Ayan. Pero Mami, bago natin ituloy ito kasi masyado nang malakas ang ulan, tayo na muna pumasok at taranayan ng ang ating lucky nanay for tonight. Okay guys, so andito na tayo sa humble home ng ating celebrant for tonight. So Mami, sobrang happy ba? Opo, sobrang happy! Grabe talaga yung energy. Palamagan naman natin si Nanay! So Nanay, handugan ka po ng isang harana ng
aming surprise saranista na si Kuya Gab. Yeah, si Mami daw, palan-balo pala si Mami. Single mom pati ako. Ayun. Namang tama. Pwede. Dapat tapos ng February, pwede ba ano, Mami? Hep. Ay, maluya. Maharay ka na talaga. Sarap ba, Mami? Hep! Salamat! Wawawin! Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal. Sabay mo nagbibidyo yung tiga ko. Makamay kahit na sandali, ikaw ay pagmasdan, ligaya't ilabay, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang tatahain. Minsan ay nadarapa, minsan ay binuluha. Huwag ka na maninindi, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko'y ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may kakabay sa'yo. At aking kong mga pagmamahal mo may nagmamahal, aalay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko ay makamtan ko na. Kamusta man, Mami? Sasagutin mo na ako. Ilang taon na nga niya si Mami? 72. 72. 72 ang kasama niya. Madara pala niya. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang imig at ibig sa pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya, laging hangad mo. Patawad ay laging sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ay dakila at higit pa sa
ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at ibig na mag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. And so palakpakan mo si Mami. Okay guys, so yan ang dalawang kanta na inihandog ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So ngayon naman magpapablow tayo ng kanyang dalawang magandang cake from Red Ribbon. So bago yan, kakantahan muna natin si Mommy ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Mommy, make a wish and blow your 3 candles. Wish ma. Ma, wish. Na-post no good. Anong wish mo, Mommy? Pwedeng hindi sabihin, pwedeng sabihin. Sikreto lang. Sikreto na lang yan. Sikreto. Abo po, May gusto ko tagaharalan na nga sabihin. eh. Charot. Sige po. Blow. Okay. Happy birthday po, Mommy! So ngayon po, ano naman po gusto niyong sabihin to your family? At syempre sa nagpadala po nitong surprise para sa inyo. Diyos maray na bang gisendo ka po Ay, may meeting ka ba? kiso, Charot. mga pinsan, mga bisita. Ako na naugma. Kan surprise na ini. Naday ko akalain na makakamit ko to sa mga bisita. Diyos mabalo sa inyong dala. Ano ba po mga Si Beverly. Ay, na-off na po ata yung video call. Na-off na yung video call. O, na-off na daw, Mami. Beverly, ako nagpapasalamat sa imo. Kan sa imong dakulong surpresa sa kuya. Dahil pa nga, dati ano pa si Mami. Ang pamanlugod, dakul pang birthday ang abuton ko. Assist niya. Mabalos. Sa ito kapos dyan. Si Senron, si Beverly. Palapakan naman natin si nanay. Ay, sa I love you na lang, nanay. Nasa trabaho ka I lang. love you! Flying kiss! Flying kiss ka, Mami. Iyan! So, sabay-sabay naman tayo. Tayong lahat babati kay nanay ng happy birthday. Nanay, kayo na po bahala kasi nakalimutan ko yung pangalan. Okay, sabay-sabay tayo. Ano po? Lily. Okay, sige. 1, 2, 3! Happy birthday, Nanay! Okay, palapakan naman natin si nanay. Happy birthday po! Masaya po kaming JFS na naging parte kami ng kaarawan nyo ngayong gabi. So kahit may bagyo, go na go pa rin po. Pero nanay, paghahatian natin tong pera mamaya. Charot lang, nanay. So masaya ka ba, nanay? Opo! Sobra! Ang masaya! Okay! So isang nanay na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa from JFS team. Thank you, Kuya Gab, sa pag-aarana. We don't just create but we captivate. Rain or shine, always on the go. Magbabay ka naman, Mommy. Magbabay ka, Mommy. Babay ka na. Bye!